backyard po gusto. So thank you for watching guys. Ayan. So Alaro ako guys. Sorry. Magandang hapon sa inyong lahat. Ngayon po ay mayroon pong snowstorm dito sa New Jersey, USA. Ayan po. Ayon sa balita, ito po ay mga 12 inches. Nakita niyo yan, pinalan namin ang mga snow. Ayan. At tataas pa yan at mukhang hindi pa titigil ang snow nito. Ayan, mahangin po. Nag-umpisa po ito mga alas 3 ng hapon. Nakita niyo yan ang snow. Ayan, pinala namin. Ayan. Ayan, mahangin po dito ngayon. Snowstorm po. Yan, pinala po namin yan. Kanina po may mga snow yan. Pinala namin. Kailangan po palahin. Hello po. Ayan, nandito po tayo ngayon sa labas. Kino-cover ko po ang snowstorm ngayon. It's 10 o'clock here. So, ayan ang snow. Ayan, di bali pinala na po namin kanina, nagpala po kami ng aking asawa, tinulungan ko siya. So, ganyan ko kapala. Makapal po yung ayan po, kita niya. Snowstorm po. Hanggang bukas pa po to. Alas 4 ng madaling araw. Yan, pinalak po namin kanina. Pinalak ko po yan. As you can see. Ito po yung yan. Lalim po, see? Lalim. Yan, lubog. Yan. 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 Yung kalsada po, may taga City Hall. Yan, naglinis po, nilinisan nila yan yung truck. So, ayan. Ito yan. Taas po ng snow, mga 12 inches. Tapos bukas papalahin uli yan namin. So, ayan yung snow. Dinagyan po namin ng asin yan para yung snow matunaw. Pero ayan,
Yan o, may asin o. May asin yan, asin. Pero takpan. Yan o, makapal yung ano. Yan o, makapal yung ano. Makapal yung ano niya. Yan. Snow. Maliwanag dito. Maliwanag kasi ano, di ba? White. Oh. So bukas tingnan natin kung may snow na naman, kung makapal lalo. Ayan, sige. Continue tomorrow. Good morning guys. Ayan. Kagabi guys, tawag dun, pinala po namin yan. Ngayon, ayan, hindi po tumigil yung snow. Nagpatuloy pa until now. Ngayon 6 o'clock na dito. Ganun pa rin. Yan. So yung kalsada may snow konti lang kasi may truck na nagbubuhos ng asin dyan. Yan. Kita niyo. Ayan. Na pa rin. Tingnan mo yan guys. So ayan guys, pinala uli ng asawa ko yan. Ng habi ko, ayan. Kagabi po pinala namin. Ngayong umaga may snow yan. Kita nyo yan. Ayan no. Oh. Nag-snow na naman. Hindi pa po tumitigil yung snow. Hanggang ngayon, mag-i-snow pa rin guys. Ayan o. Nalagyan na naman ng asin yan guys. Maraming asin. Para sa snow. Without the shop.
Kalaro ako guys. Sorry. Yung anak ko guys, gusto niya gusto niya maglaro sa snow. Maybe you could bring Ginger. Okay. Yeah. She won't come on. Maglalaro ng anak ko dito.